So yan mga sir, may ginawa na naman tayong Honda Accord. So ang problema nito mga sir, no crank, no start. So ang masaklap pa nito mga sir, kasi naiiwan ni sir ni Busing yung susi niya sa loob. So ayan, sinikwat natin ng alambre. Ayan, itong ginamit natin. Ayan. So ayan mga sir, may ginawa tayong Honda Accord. Ayan, automatic. So ang problema nito mga sir, ayaw mag-start. So ayan, malakas naman yung battery, nasa 12.6 ang battery, pero ayaw mag-start. Ayan, ayan, kahit redondo wala. So ayan, ayan, wala. Ayan. So ayan mga sir, ang concern niya, ayaw mag-start. So ngayon, try natin tong i-troubleshoot yung sa mga fuse and relay. Try din nating i-actual yung sa starter niya mga sir. So ayan, i-update ko na lang kayo mga sir. So ayan mga sir, natapos na rin natin. So ngayon, try na nating papa-start. So ayan, apak-preno. Ayan, nakapak tayo ng preno. So start natin. Okay. So ayan, mandar na. Ang problema nito mga sir, no crank, no start. So ngayon, okay na. So try natin i-off ulit. Off, push on, start natin. Okay, mandar na mga sir. So solve na to. Okay, try natin ulit. Start, on, start. Okay. Nung dati mga sir, kahit anong click mo, kahit anong start mo, ayaw. So ayan, okay na to mga sir, solve. So ayan, troubleshoot tayo sa mga fuse and relays. Tapos okay naman din yung battery, malakas naman, pero ayaw pa rin mag-start. So ngayon, mandar na mga sir. Ayan, Honda Accord.